tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ano ba ako sa buhay mo? Asawa mo ako, hindi ibang tao. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga tagapakinig mo. Nakahiligan ko ng makinig ng programa mo. Every day. And I never thought this day would come na magbabahagi rin ako ng sarili kong istorya. Just to lessen the pain that I'm feeling right now. Hindi ako magaling magsulat. Pero sisikapin at susubukan ko na maintindihan ako ng mga tagapakinig mo. Sana rin ay makakuha ako ng mga advice from your listeners. Itago mo na lang ako sa pangalang Katie. 30 years old. Laking Davao. At ito, ang aking secret file. Year 2011, nakilala ko ang lalaking oo-ohan ko sa altar. Nung pumunta siya sa probinsya namin para magtrabaho doon sa bakery ng tita niya. Itago na lang natin siya sa pangalang Jeb. Laking Maynila si Jeb. Samantalang ako ay laking probinsya. We were too young at that time. At dahil probinsyana ako, curious ako sa mga bagay-bagay. Lalong-lalo na, hindi pa ako nakakapunta ng Maynila. Naiintriga ako sa mga tao na galing sa Maynila. At dahil na rin siguro, Tagalog ang salita na ginagamit nila. So dahil sa curiosity ko, nakipag-usap ako kay Jeb. Hanggang sa naging malapit kami sa isa't isa. To the point na napaghihinalaan na kami ng tita niya na may relasyon kami. Dahil sa closeness namin. Then year 2012, college na ako. Bibihira na lang makauwi sa probinsya namin dahil ang school ko ay nasa city, which is 4 hours away. Hindi na kami masyadong nagkakausap ni Jeb dahil nga hindi ako nakakapunta. Nakakauwi sa amin.
That time, hindi pa naman uso yung FB. Until nalaman ko na lang na bumalik siya ng Maynila. Naputol ang ugnayan namin until pumasok ang year 2020. 8 taon na walang communication nang biglang magkausap kami. That time, kakabreak ko lang sa long-time boyfriend ko. Hindi ako na-bore sa pakikipag-usap ko kay Jeb. Kaya kahit papaano, ay nawala yung sakit na nararamdaman ko dahil sa pagkabigo ko sa relasyon namin ng ex ko. Sa pag-uusap namin ni Jeb, nirecall namin yung kabataan namin, kung papaano kami magbiruan at magkwentuhan. Nirecall din namin kung gaano kami kapayat at kaitim nung panahong yun. He made me feel na maswerte ang lalaki na mapapangasawa ko. He assured me na walang kulang sa akin, na maganda ako at mahalaga ako. Yung pagpaparamdam niya na yun lasted for a year and a half. Then, lumabas na ang issues involving family, vices, and money. DJ Rocky. Kahit alam kong isa siyang breadwinner, umuo pa rin ako sa kanya na maikasal kami. We got married. Pero ang hindi ko lang maintindihan, bakit kailangan niya maging breadwinner? Kung lahat naman ng mga kapatid niya, wala namang kapansanan. Kompleto naman ang mga bahagi ng katawan. In short, si Jeb ang kumakayod. Kumakayod ng kumakayod sa buhay habang yung iba niyang mga kapatid at yung nanay niya ay umaasa lang sa kanya. Hindi ko pa naman issue yun dati nung wala kaming baby. Kasi wala pa naman siyang responsibility sa akin. Year 2022, I was 3 months pregnant. Nag-move kami sa isang apartment kasama ang kapatid niyang lalaki. Kasi sabi ng kuya niya na tulungan na lang daw kami sa bayarin. Since matsela ng pagbubuntis ko, natigil ako sa pagtatrabaho. Yung husband ko na lang ang nagtatrabaho sa aming dalawa. Need namin ng pwedeng makatulong sa pagbabayad ng bahay. Pumayag ako. Doon nagsimula ang lahat. Lahat ng drama. So just to give you a little background about my husband, siya yung matatawag nating nonchalant. Kumbaga chill lang, walang worry. Walang worries, mas gustong hindi iniisip yung mga problema. Huwag na lang isipin yung problema para hindi na mapag-usapan. Ganun siya ka-chill. So eto na, yung brother niya,
Adik na adik sa paninigarilyo. At may ugali na laging nanghihiram ng pera kahit may trabaho pero hindi naman binabayaran. 5 months pregnant ako noon. So ang nangyari simula nung kasama namin ang kuya niya, lagi na kami nag-aaway. Ayoko kasi yung amoy ng sigarilyo. Tapos yung apartment namin sobrang kulob. Isang pintuan at isang bintana na nasa kwarto lang ang labasan ng hangin. At yung banyo naman, wala talagang labasan ng amoy. Unless i-open ang door. Kaya, masa-stack up talaga ang usok ng sigarilyo dun sa apartment namin. At yun pa naman, ang paboritong lugar ng kuya ni Jeb sa paninigarilyo. Kaya sinabihan ko ang husband ko. Napagsabihan niya ang kuya niya kasi sumasakit ang ulo ko sa amoy. Pero kahit nagsabi na ako sa asawa ko, ewan ko ba kung nasabi ng asawa ko sa kapatid niya. Paano ba naman kasi paulit-ulit pa rin ginagawa ng kapatid ni Jeb ang paninigarilyo sa loob ng apartment. At ako naman paulit-ulit ding nagrereklamo. Ang husband ko, wala na siyang ibang sinabi sa akin kundi sinabihan ko na nga. Until such time na hindi na ako nakatiis. Ako mismo ang kumausap sa kapatid ni Jeb. Tinanguan lang ako. The following day, kumatok siya sa kwarto para manghiram ng pera. Pinahiram. Pero hindi binabayaran. Nung sinisingil ko, wala pa rin daw ang sahod niya. Every bayaran ng bahay, kulang ang binabayad ng kapatid ni Jeb. Tapos hindi pa siya nag-aambag sa electric bill at sa water bill. Ang bigat-bigat sa loob ko. Kasi kulang na nga siya sa ambag pero nagagawa niya pang bumili ng alak at sigarilyo na. So eto na naman ako. Nagrereklamo na naman sa husband ko. Pero ang lagi lang niyang sinasabi sa akin, hayaan mo na. Gawan ko na lang ng paraan ng mga bayarin. That lasted for 3 months. Na ganun ang ginagawa ng kapatid ni Jeb. Kulang-kulang ang ambag. Pero merong pang inom at merong pang sigarilyo. Hanggang sa hindi ko na talaga kinaya. Napuno na ako. Kinausap ko ang husband ko. At sabi ko, bakit mo hindi pagsabihan yung kapatid mo? Alam mo nang malapit akong manganak. Kailangan natin ng mag-ipon. Hindi na nga tayo matulungan dito sa bahay. Panay utang pa. Dagdag ko pa, DJ Rocky. Tapos yung mama mo, panay chat din na walang makakain, lagi na lang nagpapakonsensya, kesyo wala silang makain, gutom na gutom sila, sana raw mamatay na lang siya. Linggo-linggo. Ganon yung pinoproblema ko. Ganon yung pinoproblema namin.
Nagrereklamo ako lagi sa asawa ko dahil gusto ko na mapaghandaan namin ang panganganak ko. Kasi hindi ko alam, baka kailanganin namin ng malaking pera. Lagi kong sinusubukan na intindihin siya. Lagi kong sinusubukang intindihin ang pamilya niya, kaso umabot na ako sa puntong hindi ko na maintindihan. Bukod sa may kapatid siyang lalaki na kung umasta, ay parang hindi pa bigat sa buhay. Na umaasa lang sa girlfriend niyang nasa abroad. Itong mama niya, kinukonsinti pa ang mga bagay na okay lang mangutang, hayaan na lang daw yung kuya niya kung mangutang, kahit walang paparating na pera. Hanggang sa sinabihan ko na ang asawa ko. Ayoko siyang papiliin. Pero wala na akong choice, DJ Rocky. Kundi itanong sa kanya kung sino nga ba dapat ang intindihin niya sa panahong ito. Sabi ko, hindi ko na kayang intindihin yung kapatid mo. Humanap na lang siya ng ibang mauupahan. Kasi kung hindi, uuwi na ako sa Davao. Sino ang priority mo? Kapatid mo? O kaming dalawa ng anak mo? DJ Rocky, pumayag si Jeb na paalisin ang kapatid niya sa apartment namin. Nakahinga ako kahit papano ng maluwag. Akala ko magiging okay na. Pero hindi pa rin pala. Nakaalis nga ang kuya ni Jeb sa bahay pero panay pa rin ang hingi niya sa asawa ko. Panay ang hingi ng pera. Wala raw pamasahe, wala raw makain. At eto namang asawa ko, bigay ng pera. Padala ng padala. And take note, DJ Rocky, may trabaho yung kuya niyang yun. Pero laging ganun yung ginagawa sa kanya. Hanggang sa hindi ko na matiis. Ako mismo ang nag-text sa kuya niya. Sabi ko, try mo pong i-discipline ang sarili mo na kapag sahod mo, dapat aabot pa ang pera mo hanggang next sahod. Kasi hindi pwedeng lagi kang manghingi kay Jeb dahil malapit na akong manganak at nanghihingi din sila mama mo. DJ Rocky, dahil sa text kong yon, sumama ang loob sa akin ng mama nila. Oo, nagsumbong ang kuya ni Jeb sa mama nila. Nagalit yung kapatid kasi bakit daw ako nangingialam, hindi naman daw ako ang hinihiraman ng pera kundi si Jeb. Yung kadugo nila, yung kapatid nila, yung anak ng nanay nila. Pero instead,
na maintindihan ako ng mama nila Jeb. And instead na pagsabihan niya yung anak niya na nakatatanda, abay kinampihan pa niya. Sabi, hayaan na lang daw kung mangutang. Kasi, siya naman ang magbabayad. Hindi yun yung punto, DJ Rocky. Ang point, nang hihiram, hindi naman binabayaran. 100 pesos, 200 pesos, pero every week. Tapos isama mo pa na nanghihingi. Si mama niya, doble-doble na yung gastos. Imbis na makatulong ang kuya niya doon sa mama niya para maging magaan naman ang lahat, naging pasanin pa lahat ni Jeb. Kaya hindi ko na napigilan ang sarili ko na sagutin ng mama niya na, bakit po parang kasalanan pa namin? Kailangan po naming mag-ipon dahil malapit na po akong manganak. May trabaho naman po yan si kuya. Tapos hindi naman laging nagpapadala sa inyo. Mas malaki nga po ang pinapadala ni Jeb sa inyo. Kahit may bahay pa po kaming binabayaran. Kahit may pa-check up pa po ako. At vitamins ko pa. Pero hindi po kami nangungutang. Samantalang yung anak niyong isa, panayang inom, panayang yosi, hanggat nauubusan. Tas kapag wala na, kay Jeb ang hihingi. Naaawa na po ako kay Jeb kasi cargo niya lahat. Napapagod na din po si Jeb. DJ Rocky, simula nun, lumayo na ang loob ko sa pamilya ni Jeb. Tuloy-tuloy pa rin ang panghihingi ng pamilya niya kay Jeb. At tuloy pa rin ang pagpapadala ni Jeb ng pera. Ayoko talaga ng mga taong mapang-abuso. Kaya hindi ko kaya na ipagsawalang bahala ang lahat. Sinubukan ko namang hayaan na lang eh. Nakakadismaya. Kaya pa sinabihan ko na si Jeb na ayoko na magpadala ka sa pamilya mo. Mas gugustuhin ko pang magpadala sa amin. Kasi kung saan nakalaan ng pera, dun din mapupunta. Then sabi ni Jeb, napapagod na ako, Jeb. Kaiintindi sa pamilya mo. Ni hindi mo nga sila mapagsabihan na ayusin nila yung buhay nila. Para hindi kayo maghirap. Dedepensahan mo pa yung pamilya mo. Dagdag ko pa, ano ba ako sa buhay mo? Asawa mo ako? Wala naman akong ibang hangad. Kundi makapag-ipon lang para may maipundar tayo. Gusto mo ba yung sariling atin? Yung makapagpundar tayo ng sariling atin? Pero hindi natin yung magagawa kasi hinihila tayo ng pamilya mo pababa. Nakakapagod. Pagod na ako. Gusto ko na lang umuwi ng Davao. At kung gusto mo, mag-focus ka na lang sa pagsuporta sa pamilya mo. Sa ngayon, DJ Rocky, na isinusulat ko ito, hati pa rin ako.
Kung gusto ko ba talagang umuwi na, mag-focus kay baby, iiwan na lang doon. Parang hindi ko na maramdaman si Jeb bilang asawa ko. Attention seeker na ba ako? Nakapagtulog si Jeb, hinahawakan ko yung kamay niya para lang maramdaman ko na siya ang asawa ko. Lungkot na lungkot ako sa oras na to. Ano bang dapat kong gawin? Sana po ay matulungan niyo ako. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Katie. At ito, ang aking secret farm.